Oh! Madadako pa kita nag-uulay. Nagabot kong perang Christmas na handa. Di nag-aaraman daw. Tito Ray po, Si Boy Agda po. sa programang Dos Musamos! Alright! Balik. Nagbabalik ngayon na madali na ang Christmas. Basta ma-Christmas na. Mag-Christmas na. Basta ma-Christmas na. Madali. Yan, Nata, yan, ano yan. na sana eh. Garo 26 gayon. Ta. Ah, 29 mo niya, tama. 28. so, 29. Oh, 29 29. ngunyan. O, 25. Di, ano na sana? Basta. 26. 26 days na lang. Basta haranina. Ayan, basta madali na ang ko yan. Ang Merry Christmas and a Happy New Year. Yan. Puto ka na. Yan. May aram ako dyan, naghabol. May aram mo, may naghabol na Happy New Year. Ayun. Naghabol ning. Ning sakal. Atsan, wala yun. Atsan. Wala yun din, Atsan. Yeah. Oh, anyway, maraming pagkamanggi po sa inyo gabos mga tugang. And syempre, welcome po sa itong programa Dos Musamos. Syempre, maurulay-ulay kita kang mga pwede nang pag-urulay-ulayin ko yan na pagkamanggi. Syempre, Yes, mangiriritan yes, kita. Kumbaga, pampali lamang stress, pampakuyan lamang sa buhay, pampasakadakulang problema na si iba, nagburono sa iba, mayo na. Ayo. Si mga marayo na eh. Pigpariband na eh. Yeah. Si iba, nagpalinig ng kuko. Maray pasinda. Ayan. Kita no arin daw. Madali na. O, nahulog na sa iyong ano. Nahuhulog sa kuyang micro. Yan. Ayan. So, ngunyan po, Aldowning, Miyerkules. Merkules. Happy Petsa birthday 20. si mga nagba-birthday. Oh, happy birthday. 29. Bebe. Okay. Yan. Sa aga, Bonifacio Day. Yan. Si mga Andres. Good luck. Pero, big-advance na. Tingnan ba sa Lunes? Ayo, kaya Mayo na. Okay. Kumaga ko yan na may klase na sa aga. May klase na sa aga. Alright. So, maray na pagka, inibo pa lang sa tuyang programa, hatod po sa tuyang kang Nedans Pizza. Yes, ni Dan's Pizza. Ayan. Si mga buot pong purbaran ang pinakamasiram na pizza ngunyan nagdipo sa siyudad ng Naga. Pagkakataon na po nindo iniyo, tanganing, makanamit. Makanamit lang mga kaibang pizza. Ay, ini talaga ang, bako sa pagsuba. Kay Yes. Puan po rin mga
manamitan ang siram kang Nedans Pizza. Yan. May may pick up, may delivery. 0968-281-1920 sa Smart. Saka sa Globe, 0926-927-2202. Yan, Yan. ni Dan's Pizza. Nedans Pizza. Yan. Si kay kanin si May Sadiri, nasusupog pang mag-guest. Pero mga guess ito one of these days. Yes, di pwedeng dae. David. Aramon ta ng sikreto kang ni Dan's Pizza. Ano ta, machuram. Yeah. Ano ta machuram? Machuram na maray ang pizza mo. Cheesy. Cheesy na maray. Cheesy inside and out. Yeah. Ayan. And then, syempre, atod man ni sa karayang buot kang sa tuyang mga padangat na mga counselors. Yes. Sa Ciudad ng Naga. Si Sir Lito del Rosario. Yes. Si siyempre. Ninong. Si Ninong, nagninong sa kasal kang sa tuyang dating kaibanan sa ABS-CBN. Yan. Ang para si Irip. Ang para si Erip Kanto. Para si Irip kadto hanggang ngayon. Cameraman kaya. Dito nagdadalan nyo yan. Then, habo. Dito Busy. madalan. Gusto ko to, banggina. Di ko arang kunta, no? May ideya ka. Hindi. Top of the world, no kid. That of creation and the only explanation I can find. Clap your hands, everybody. Garo si Christian Cambi. Yeah. Kang bagong kasal. Nagtap-tap ang kaulin na tabili. Sabi ka tabi. Maaraw mo daw paghaloy na ang mag-agom na kumbaga nag-iibanan. Tapag top of the world. Ang piguulayan na, nakabayad ka na sa kurente. Habang nagtatap of the world. Nakabayad ka na sa internet. Kadto mga ko yan pa. Baka maputulang kita. Yeah. Putulong ko yan. Pag naputulong kita, putulong ko yan. Kanto na kaya, kantong pagbago pa lang na, say my name, say my name. Yeah! Sinong nanay mo? Baga, kadto. Kadto, mga ano pa yan. Ano kanya, November, December, karasalan talaga. Iyo. Karasalan yan. Malipot-lipot ang panahon. Yung gayo. Kaya, ito na to yan, amigo. Naghabol. Naghabol. Bago mag-Disyembre. Yeah. Ano pati, ang makasakit ito, nag-ano siya, Andres Bonifacio. Pwede maging under siya. Sabi ko nga di kasi nagsabi sa ko, dapat ang ginibo ni amigo tang Ayi. Si Ariel Colomos Papalit, human sana. Tago ta dyan sa Kalabanga. Sabi ko sa hindi akong ginibo. Ay, ito bagang dapat, siyempre baga naiinot ang lalaki. Pag sa simbahan sa simbahan, naiinot ang lalaki, naghahalat na sa may altar. Paabot na si babae. Tapos, ano yan, bit-bit yung kamagurang Bit-bit yung kamagurang, idadala duman sa imo sa altar. Naka-abrasete yan, naka-abrasete. Pag abot lang duman kang babae sa may, itataon na sa imo kamagurang, sa imong aagumon, sampalingon mo tulos. Ayun. Sasampalingon si babae. Sampalingon mo tulos si babae. Siyempre maharapot. Ano to sinampaling mo? Yun Sasabihan mo na, iyan day ka pang sala. Yeah. Ano pa daw kung magkasala ka? Nganing day ka ma-under. Yan. Dapat yan ang gibo. Dapat arog ka ng gibohon. Dapat arog ka ng Para tayo ma-under. Iyo. Iyan day ka pang sala. Ayun. Kung nagkasala ka, rematic ka. Nag-ano daw ngayon si Ariel. Iyo. Nag-i-estimar nagaro kang mga bisita. Ha? Tigpa-uruli nagaro. Abot lang ka mong alas 7, ha? Ano nga yan? May korpyo. Sabi ni Agom, alas 7, korpyo. Halawig. Bago na nga na siyang papalid ganyan. Ano na? Patagilid. Aries, Colomor, papalit, patagilid. Iba man dumali ang Kalabanga. Ay, talaga. Matindi talaga, matindi. Congrats. Congrats, Kuya Ying.
many more bombings to come. Bagong kasal eh. Iyo. Tapos yung mga pera, sige, sugdan! Sarasanday ka na, namisnit na. Pero kung napakasal summer, yung kukugos. Ano man daw yun, ano? Sala, ano? Iyo. Sala. Mga perambula rin. Umakang ka na. Di ako darang kaldero. Lumawag kang sa diri mo. Pero nag-ilusyon pa lang. Iyo. Ulay mo, abong pirming nasa gilid kang tinampo. Iyo. Dito naman sa may banggaan. Iyo. Ngunyan, ang babae na, tumahaw ka. Banggaan ka man lugod. Pigluluwag-luwagan ka, mag-ilusyon Iyo. pa. Hinuhungit. Hinuhungit-hungit. Tumadiri ka. Yung mag-ilusyon pala, may bura. May burang. Tsokolate. May tsokolate. Ganyan, mas kitsit sa rumbulak-lak, maana. Pag nagdidiskusyon pati ang mag-agom. Sa tao kang diskusyon. Pag naghibi ng babae, tapos ng orolay. Ay, tapos na. Tapos na. Pero pag ang lalaki naghibi sa laog ng diskusyonan, guilty. Guilty. Naposta na pala niya. Ano dapat yan taperming tama? Ano? Iyo. Ano? Hindi ko kung sinong dictionary nagko-uro ay. Ay magkakaigo ng ano pala, Tito Ray. Sige. May papakiulig di sa tuya ang sabi di may culminating activity da ang alat lang. Hanapon ko di sa kuyang Codigo. May culminating activity ang ang second year nursing students kang Naga College Foundation. Sa Barangay del Rosario, Naga City. And di ko na hiling kong nuarin niyo. Kulang ang mga detalles kaniyong aki kong iniyo. Kuya Apol, i-chat mo daw sa muya ini yung culminating activity. Mayo, kulang ang mga impormasyon. Makunin taga-media. Mayo si oras sa kasi date. Mayo. Magkakaigwa ng culminating activity. Halat lang, i-chat ko lang kung nuarin. Sige. As in, anong oras. Nanganing kompleto. Ayan. Pero nangangaipuan kasi na dito rining. Pwedeng mag-donate ng mga bulong, kakanon, mga pre-love items na pwedeng i-donate. So, yan ang kumbaga culminating activity. Dito aram atyan i-message sa Ang venue sa Naga College. sa Del Rosario. Del Rosario. Del Rosario Naga City gayud ni. Yan. So magkakaigwa ning Kung sa ano man lang, Del Rosario, dumana na si Sir Joel sa Suzuki. iyo. Para makataon na ning miski duwang Rida. Ayan. Ang Suzuki si mga nangaipuhan ning ning sasakyan niya. Sasakyan, Si mga bonus nila, baka ninong sasakyan. Tama. Bakong pagparaburo lang dyan sa may tatas sa Pilipi. Nagayin ko yung sarong aldan niya, kung may ano digdi ko. Niya sa may San Pilipi sa Bulangan. Magka-classmate ito. Iya, classmate nga ni. May mga bit-bit baga itong 45 days, ibaw lang. Imargada ko. Andara-darang guna. Anong eta may darakang guna? Iya. Susuportan da si Aki. Si Mami Junisha nga nida. Pag may laban si Manny, yaon. Kaya suporta. Si Ate. Barkada ko man mabulang andara. Nor cubes. Paano? Hindi, may tupak to eh. Ang kaibanan, ang dara pato. Ang naman daw. Si mga parabulang dyan sa pare na pagkabanggi. Yan, O yan. pwede ka mag-mensahe, pwede ka mag-send ng GCash. Ang samuya pong GCash number. 0910-347-2074. Egwa naman kaming QR codes. Yeah. Paki-scan na lang. Yeah. Yan. Itapat lang nila dyan sa TV screen. Tama. Tapos, kung ma-donate, yun na yan ang samang QR codes. Yun. Pag successfully transfer, thank you. Ayos. Kasi nagtawag, paano mo ako ang... Araw mo naman ko, teki ako. Sa tabang yan kataga si Pio. Araw mo
mo naman, may mga barkada kita sa Sepio. Ay. Ay, shout out kay John. Sir John, yan John. Si mga... Ayan. O, saka pwede man po nindo kaming dumanan sa samuyang Facebook page Yes. at Dos Bosabos PH and at Dos Bosabos PH man po sa YouTube. Sa Ayan. Instagram. Gabos saka po sa yan. TikTok. Ayan. So, gabos po yan. Pwede po nindo kaming dumanan. Si sa Friendster, tapigali tayo. Alin. Oo, sige. Ayan, magtao po ng mga comments po hindi sa riyang programa tanganing Kung may mga i-greet ka mong happy birthday, PM na lang, o i-send na lang, i-comment na lang sa Dos Bosabos page kang diya sa Facebook. Ayan. Saka so mga may mga upcoming pong mga Mga Christmas Christmas parties parties. sabihan po nindo kami kung mayo kamong host, Yan. mayo kamong Kami po available. available po kami. Kung mayo pong mga videographer, Yan. photographer sa inyo, singers. Sa kuyang partner, matibay ni mag-sonata. Ayan, kaya magsabi lang. Yan. O, yan ang mga mensahe. Oo, rin. Ay. Si Rustan. Ohoy! Bossing Rustan. Si Boss. Kumusta? Happy day, good eve mga Lodi. Sana na all nag-bonus na. Yan. Ano daw ko nagpabonus naman sa bossing? Ayan. Gano'n dahil, pati sabi ni Hindi pa nakakapariban si Ate Rica. Ayun. Pa si Ate Rica, pagbababa ko dahil ko sa jeep, kinky pa. Kinky siya, up and down. Grabe ang Oy. problema ka to. Ha? Grabe ang problema. Ano? Basta shout out na kay Ma'am Arlene, sabi ni Rica. Ma'am Arlene, ko yun si Bagas. Emily Aspe, hoy! Kumusta Ate Ems? Watching from Barangay 7. Barangay Site, Poblasyon, si Roma. Oy, Baka si nag-ano Ate ka Ems, dyan? dyan na nakakuyan siguro ng talusog. Baka naka-banwit na dyan si Baka Ate Em. nakabanwit na si Ate Ems, talusog yun sa si Roma. Jomar Hamito Clasio, ohoy! Maray na pagkabanggi sa emo, Kuya Jomar. Ayun, sabi ko, bistado ko ni. Ori na si ano na ko tayo, makapitan ni si Jojo Francia. Ha? Makapitan ni sa Bula. Iyo. Mm-mm. Oh, ano nangyari? Nakarestro sa Magraw. Yun itong igwang samurai. Ayun si Samurai na may bata-bata ni dyan sa Baaw. Tapos, Nadakop kan si Agom. Taman may pasalubong pati kay Agom niya Samurai. Hindi mo sa nang idadali. Samurai ka kaya. Di ba ka samurai? Ayun, samurai. Yeah, samurai ka kaya. No? Baka maano na nakita kang DPWH ka diyo. Sabi ni kay Jojo, happy wedding kay Ariel Papalid yan. Si Corial din. Si Corial dati baga watching. iyo, pero may nagdadalan. Abo Busy. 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 Siguro may pagkakalikot na sakit. Kasi kung brown out. Kung brown out, ay baga. Ano ka na si Ariel ning electrician Electrician ni kang napokor. Na-ground, nag-resign. Nag-apply sa napokor ni electrician. Na-ground, nag-resign. O ganyan, ibang sakit. Pirang bolts. 24. Ngunyan, pakaagom, mamatay niyan 260 volts. Masabi, I love electricity. Teko, aron ko niya pa ni si Kuya Ariel sa BMC. Inda. Garo iyo pa. Iyo pa, ano? Iyo pa. Ay, at least libre na ang pagpaki. Papailing ta si Kuya Ariel Papalid para mabisto kan sa tuyang namamanuaan. Kung si Ariel Colomos Papalid, patagilid. Na para erahay ning sakit. Na nag-ground sa napakor, nag-resign. Nagpakasal. Nagpakasal. Ngunyan pati, para si Rip na. May nasi Rip, nakaagum.
nag-aguma ka mo, mga perambulan, masabi sa agumo, magsawa kang kasi si Rip. Mailin mo dyan ang gymnasium. Hirakman ka niya. Ayo. Uto na! O yan. Ayos talaga. Si Risa Mustar Ninang, Ninang. si Maple Binar, Ninang Ninang Man, si Jobin Punyado, Ninong Man, Si Engineer Reggie, Ninang Man, Tapos si President Aguila Emmanuel Gamora, Ninong Man, matitindi. Matitindi. Pero ang matindi yung nasa tahaw. Yeah. Ang pakangirit pati ni Ariel nga na. Doko na pati. Kung anong iniiling sa ibaba. Iba na pati, oh. Pero pati nag-piyot ang pantalo. Dati pa din nagtataki. Fit lang talaga. Fit lang talaga. Ay, fit lang talaga. Okay. Mayayaman pati ang mga ninong. Ay. Ano? Mga tiguro, ano daw ang pigluwas kayo dyan? Siguro mga si Risa Mustar, 20 mil niya. Baka rin 20 mil. Ay, alangan maaraw kayo na porma. Iyo, dumang sakong bagas. Ayo. Baka ipig ano na kani si bonus niya. Ipig regalo na. Si Maple Benar, siguro check-in sa Sogo. Yan saro. Ining saro, si Joven Punyado, siguro, chabilitang ni Dan. Masabi si Arhel, masawa ako sa pizza. Baak na. Na-slice na. Na-slice. Ano na nga yung pizza mo? Nagwawalot ang cheese. Ito mo sarila. Parang mozzarella, baka nagwawalat yan sa baak. Iyo. Pag ang duwang baak, pag ano, nagwawalat yan. That means, bind together. Pero dito rin matatapos greetings. Si Boyet, ang regalo ko ninyo, duwang pakpak ang agila. Wings. Wings! Inapon na, on the wings of love. From eagles. Ay, hindi sa'yo. Kuya Boyet. Ano si Kuya Boy? Taling kong talang regalo niya ng agila. Sa kaduwang padel. Nararapaduho na si Agum ni Ariel ning pagmamahal. Yeah. Baling-baling ng pagmamahal. Bako ng fraternity to eh. Ay, indaman daw sa endo. O, pag-along ka na Shout naman, out Yi. po Kuya Boy and Tito Rearica, Jane Minoy. Pa-shout out man po sa Palestina mga idol. Abang riribok na naman hindi. Gilbert. Ano yan, Ayun, Suzuki yan eh. Suzuki. Yan. Maerling na sa December 16. Iyan. Yan. Magpreparar po ang mga Suzuki. Sa maabot ang Dos Bosabos. Remati ang Suzuki. Pag nagpa-pageant dyan, ano? Ayun. Suso niya, Suso mo. Suzuki! Suso mo, suso niya, suso ko, Suzuki! Ako ka magpa-pageant sa ang mga Suzuki. Ohoy! Si Romel. Si Romel Amisol, ning aki ni kang municipal kagawad kang pili. Ito yan, may sa diri ka. Yung Amisola. Yan. Ay, kuya ni kuya. Kuya yan, si Kuya Kuya si Romel. Rodel. Si Romel, yan. Kuya, Yan. may napagka. Alias Banggi. Kamatis. Aribel, nahinghingan lang kaya ako kang kaibanan ko. Bako ngayang kamatis yan. Yung basta hinog. Si Kawad. Pwede pala kita dyan Maria mag-gym. Pwede ka mag-gym. Pagkatapos sa mag-gym, mag-gym.
Watching habang naka-duty ako igdi sa bangko mga idolo. Shout out. Sa na bangko yan, igrita lamang. Ran Baka Barcela. maka-loan lamang kita. Ayan, baka lamang. I-ano mina, i-advance mina ang I-advance samuyang mina. bonus. Ohoy, ode ang satuyang bossing. Si Sir Joel. Sir Joel, Kuya Joel Hernandez, hirilingan kita mga kuya sa December 16. Yan. Baka mayo ka pang para retrato? Yaon si Kuya Joven. Para eribanan. Barato man lang ni. Siguro mga 10,000. Puro kaya one by one. Group picture kang Suzuki. One by one. Suso niya. Suzuki. Shout out kay Jane Pinoy. Good PM mga boss, sabi ni Jobet Ibo Cortez. Yan. Mali na pagkawag. Ohoy! Ohoy, ang pork barrel. Nagdala si Kuya John. Noari na kamo maigdi, mabisita igdi sa muyang studio tabi, Kuya Joe. Yan, yun, naghalat lang tabi kami. Nagparabakal na pati si Kuya Joven ng 10 microphone. Shout out sa FWD Life Philippines. Changing the way people feel about insurance. Ali kay Kuya Jobet Cortez. Oy, salamat po maray na pagka... Oy, Hello. may taga-Balunggay na May mga- nagdadalan. Hello, good evening, Dos Mosabos. Ali kay Salamat Ate po. Gerald. Shout out Kuya dito Ray, igdi sa Veterans Bank Naga. Yan. Ay, Veterans Diyan Bank. pala niya. Ay, maray na pagka ano. Ano daw kung... Di, Ako kaya di pa ako veteran. di pa man ako eh. Ika veteran ka. Kuya Ray, shout out kay agum ko, Janice Bertulfo. Birthday niya. So, happy birthday Kuya Janice. Happy Ali kay birthday. Aser, dyan sa Kalabanga yan. Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa'yo. Puro luhod tabi ang gabo sa sinamibig kita. Marhay na banggi po, sabi ni Nino J. Estipona. Oy, from Palestine. Hello Kuya Jay. Pare na paggabanggi, nagkaroon ka targay-tagay na naman iyo. Aram na. Tito Ray, basa na ang comment ko of duty. Nalaman ko. Of duty na lang. Melissa is Perito Borno is watching. Matultol na. Oy, happy birthday kay Sir Junel. Kang Abside Elementary School. Happy birthday. Happy birthday, sir. Happy po. Salamat sa pa-burger, saka sa pa-supageti. Ayan. Ano daw kung ano pa yan? Hanggang ngunyan. Yung nga ni, baka Extend. makaabot lamang dito sa studio. Ayo. I-Gcash na lang. Gcash na lang. Kuya Juni Pilios, nagdadalan man. Shout out sa imo, kuya. Ano yung Yan, pagkabanggi. Alright, sige. Yan. Diyan sa imo dito rin, may mga komento. Ayan na. Tapos na. Yaw Tapos dyan. na, okay na. Ayan pa, hello, good evening po. Watching from Pulangi, Albay. Sabi ni, Loni Rieles Bigkas. Hello, good evening po. Watching from Pulangi, Albay. Yan. Pakibati man si Andrea, birthday ngunyan. Aki ni Mama Baby. Oy, happy birthday! Ohoy! Happy birthday po. Happy birthday po. Yan. Yan. Ben Maestrado Torrente. Ohoy! Oy! All the way Ohoy. from ano yan? From New abroad. Jersey. New Jersey. Yeah. Hello, how are you? Yeah. If you can send us money. Yeah. Ano? Through Gcash. Money. Yeah. Money? Yeah, money. Saka sa New Zealand. It's a Zealand. It's money. Jay Vargas, Lodi, ohoy, Marina Pagkabanggi. Marina Pagkabanggi kay Jay. And Marina Pagkabanggi po, sa Indogabos, ano ni? Rodina Cantor Codillo. Codillo. Yan. Watching from Alabang, Alabang. Camarines Sur. Uy, Marina Pagkabanggi po sa mga Yan. taga-Alabang. Salamat po sa mga dahil lang po ka mo maano sa comment lang. Iyo. Pwede man po mag-Gcash. Yan. Di masupog. Sa ma-Christmas na pati, Ayun. magtao-tao lamang pang may pang
ano, pangbayad may digdi sa kuya. Ayun, sa ilaw. Dako lang ilaw igdiyo eh. Kung luluyahan ng ilaw, baka din hindi kumahiling. Ininutan ta ka na. Kaya ang focus bagang ilaw sa imo. Inanin to kawang ko halangkaw. Ang ilaw, nakatutok sa ang ilaw, garo ko ano na ko ni Lord. Yan. Lord. Sige. Okay. Mabalik kami. Ahoy! Oni na! Ori na ang Oni na ang samuyang Nedans Pizza. Ano niyo? Pepperoni and ham. ham. Ayan. Ham and pepperoni together. Ayan po yan. Yan. Ayos ni. Okay. So, nasa screen po kung si Pwede ka mo gusto mag-namiting ni Dance Pizza. Tapos pwede man po nindong i-send ang isa doon GCash para mabayadan mo po ini. Ayan. Ini po kaya, Ayan. di pa bayad kasi nag-utang una kami. So pwede man nindo pong i-GCash na lang. Ayan, ayan. Ano po, GCash po, nyato. Siyempre 0910-347-2074. Okay, so kung iwa pang ibang mga mensahe dito rin dyan sa imong sa imong apo dyan, Facebook. Ilang ko lang digdi sa kuyang Pasalamatan ta si Sir Lito Del Rosario, si Sir Elmer Baldemoro, Manghente Beach Resort. Thank you. Suzuki Otonaga. Ang sa mga sponsors, salamat po tabi sa Indogabos. Nedans Pizza, syempre. Noy Maki, salamat po sa gabos ng mga gabos ng mga sponsors. Yeah. Na padagos po nagsusuporta ig po sa tiyang programa. Tanganing may padagos na po ang kaugmahan ig po sa tiyang programa. And then syempre kung may mga gusto ka mong i-promote ig po sa tiyang programa, magsabi lang po, mag-message lang sa muyang Facebook page. Tangani pong maski pa paano ma-promote mi po ang sa indo pong mga events or pwede ka mo mag-guest po sa muya. Just tell us po, just let us know para po ay matawan mi po kamo ning December 20 pa nandito ray ang ang culminating activity kang second year nursing student kang NCF. Okay. 9 a.m. to 12 p.m. Okay, sige. So, maghiringan tayo dyan sa Del Rosario. Yeah, Del Rosario. Culminating activity kang Kung isa po ang may mga mahuyong buot na gustong mag-donate ng mga bulong, mga kakanon, mga pre-love items, pwede po nindong i-send o kaya sabihin na lang po sa kung saan mi po pwedeng pick upon. Yes. Para sinda na lang po mag-pick up si mga nursing students po kang Naga College Foundation. Yun. Okay? Yun. So, Sa tuyang 30 million 30 million, na okay? nagdadalan. Si Pading Christian nagdadalan. Thank you so much, Padi. Okay. Si Banang nagdadalan din. Okay. Pare na pagabanggi. Siram kang soft drinks. Yan. Madya na po tabi ka mo mga pizza. Siram. Dada, pero parang tani yung pepperoni. Good talagang cheese. O ilingan cheese, so nagwawala to. Oh. Ano gengi? Arang mozzarella. Mayo pa pong panjika, sabi ko. Ramon. Bakit yun eh? Nedans Pizza. Finger licking good. Thank you. Sige po. Sige po. Napaaram na kami. Ubusin mo na ng pizza. Matanga na naman. Nasap na pa. So, salamat pong marami sa Indot. Paglingawan for pick up or delivery.
Yan po dyan sa indo pong screen. Ang sa mga pong major sponsor, ang pizza, ang Nedans Pizza. Pick up or delivery, yan po dyan 0968-2811-920 para sa Smart, 0926-927-2202 para po naman sa Globe. Kaya pwede ka mo magbisita hindi po sa sa Deka 2, Deca 2, San Felipe Naga San City. Felipe Naga City. Yan. Okay po. Happy birthday pala kay Mara, si baby ni Engineer Mark saka ni Lisel Torres. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Okay po, salawat po. Ako si Tito Ray. Ako man po si Boy Agda. Salamat po kasi doon pagantabay. Ini po ang Dos Busabos. Thank you. Bye-bye.